Agi. Ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Tupiko. Ay, oras na yun, alas 5:30 eksakto mga idol. Dito ay IFM News. At kabayatan na po, di pa nagkapkapeyo. Kasapulan man nga i-share yung kasapulan talaga. No? Ayan, i-share yun man mga idol. Dito ay agdama, programa inatabigat. Dito ay IFM 99.5 Lawag. Akat nakampay lang apo ti mga kadwayo ni Idol Glenn Batuyong and Idol Lawrence Martinez. Ayo. Of course, datayo na dito usapang red plate. So, dito yung kanong dito pag-abuso dito paggamit sa red plate na sasakyan. At epekto na. Hindi epekto na kadigito yung pag-aabuso ng kaste. Tingnan mo na kanong nawawalan ng tiwala ang publiko. when Of course. data. Siyempre, sinumot di ay nakita dito yung naka-red plate ni. Pinag-usapan na pan nagpipiknik. When napan nag-coverage na Idol Lawrence kunada. Oo, nakita na. So, kapag nakikitang ginagamit sa personal sa gala, family outing o hindi opisyal na lakad, nasisira ang kredibilidad ng ahensya at gobyerno. Ayun. Of course, saan lang aming iti sa aming departments, Department of DPWH. DPWH, Department of Agriculture, Department of nakatanong nga Lahat department ng department and ano pa, commission? Tama? Naka-print na pwede commission saya. Yon. Actually, pati MMSU kasi. Naka-print na ba yan? Hindi MMSU. Ay, di States and Colleges. States and Colleges. Sabsabali kayong tatan ayati ano. Ngayon, dito Idol Glenn, akit among kadika dati pa kaibatugan naman nga penalty. No siya sinuman apo iti maka pag-violate ito dayta adapot panusa na. Apay ko na yung apo nga medyo hang madideto yung kasi dito gasolina kan maintenance kan driver libre amin DJ. Siyempre, so, that goes to our second punto na sayang ang pondo ng bayan. Yes. Dito man dito ay ibagbagayan no kan mga idol. Da kayo iti pagbubuwisan mi. Da kayo iti bayadan mi buwis. Tapos kasta natin obrayan nyo. Sa kailan waldasan nyo. Sa mun tumakit sa red plate ka na pang kayo nag-picnic ay na pang kayo nag-outing di bagya. Wow! Sana all naman. Or kung naman, Idol Glenn, tapang kayo nag-date ka ni hamo ka pa di bakit. The chicks mo. So, lahat galing ng buwis ng mamamayan. Kung mali ang gamit, parang ninakawan na rin tayo sa publiko, sabi niya. So, yun din. So, actually, dito may sapay di min usaram de red plate nagkakaroon daw ng special treatment sa kalsada. Of course, gusto lang unay. DJ imagine kat amin kat oplan sita ya. When? Masita aming ngalugan. Siyempre lumabas sa red plate. Alam ka masita, hindi ka pa ilan. Correct. Red plate ka. Gusto. May ilan ang ginagamit na red plate para makalusot din sa coding. Actually, di Manila kami na coding da. No, kung Lunes, 1-2, kasi yan. 1-2. Kung makalusot ba kasi dyan ka? Digyan lang tayo makakuha. Una, 3-4-5 kang red plate, ako mabalin. Kasi yan. So, sa traffic rules o checkpoints, nagiging unfair ang ordinaryong motorista. So, si Kamot, apay naka-red plate, DJ ka, duminggumat. Correct. Napansa nakimisa lang. Napalagan na kitsa ko na po. Naka-red plate din. Ala po siya. May sapang gas dyan. So, number 4, the effect is bad example. Yes. Masamang ehemplo sa iba, kapag may nakikitang abusado, parang nagiging normal o maling gawain, lalo na sa mga empleyado at sa publiko. Of course, nagbaling nga norm din nga normal iso na nga ay usar tumambat. Supay Tilugan mi. Ora digite anak ko lang digite bajaj. Digite bajaj nga parang tricycle. Oo nga. Nga kukwat ng gobyerno. Ay usarek man nga pagitsenda. Apan gawa to tinapay lang dita. Kasi di ba? So VIP na siya.
So mabaling ka pa ito yung agbaling nga legal na kaso at may administrative sanction, suspension o kaso at anti-graft law para kapag napatunayang may mali ang paggamit, mabaling da ka nga kaswan. Correct. At And again, administration dano ka, ibagada no ka tulagam siyempre ang mga sikati jure sikati boss ko sikati boss si J head office well. Adamat luglugan nyo nga man nga hamo mga may awid amin data kwa ti kasi lang actually ti kamay na data ti pangikabilan nyo kadig jelo ada ko maparkingan nyo itayan nyo ita yes, dapat lang ada ti parkingan ti kada LGs ma. Pero dulos bueno sa awamot kasi nga min nga kuno daduma digiti hanga kasi ti hanga ka accessible ti parkingan ti daduma nga kwa isu nga digi daduma yaw awid da. So awid da mo tati adot kasi nga mamok adu nga department kasi ta ij kuma for example iti office da kasi lang apartment type lang tayo upupahan da lang amo mo ti pagparkingan so yawid da no kwa so nga di tayo mabalaw nga ngem ko na Idol Glenn ngem apaman ko mga may yawid da handa ko mga usarin in personal use example no na parking mo di balay yon be it may parking latan then dito personal nga lugan mo iti usarem di ba example dito ni Rebs kasi pamayan yun ka no kuma quiet up nang baling hanga tay red plate aya sukatam hanga red sukatam pagbaling pinta tapos di ka stakot black plate di ba joke lang just kidding for example no talaga nga kada kayo ang parking mo laing idulin yun tapnohaan kayo nga makuampay makitan tupay ni boss yo kasi tipay may isa kada tagayam aya agkita kayo boss mo digijeti ubraan nyo tapno haan kayo nga kwa agpa-sign ka DJ boss mo no anya DJ kasi lang mileage DJ nataray DJ kwa DJ lugan mo tapos ipa-check mo tapos ito nagsubli ka ato nagsubli ka jure mo makita na 5 kilometers lang tinataray mo at least DJ lang pinagsublim ijis balayo ka nagsubli kwa ipakita DJ apay anya dito 10 kilometers kat iso tinagawid sak nagsubli boss mo na no makita na DJ nga 100 trip ticket guys ada trip tickets ano ko ma 100 apay 100 deto yun ko na boss na pa nga minjay dumalneg sa ag napan pagudpod at yung probinsya nagka-cover may misa or ko naman taga badok LG yung kakuma nakadalukat pagod po kada apay na niya dito 100 kilometer dito ko na doon at napan nga minjay Mount Lamin apay napan ka Mount Lamin trending ngamin paya ado tika stopero de los Bernos kasapay mo sir mo talugan tayo sir ka tayo lugan ko naka-flat ang amin nga anak ko naman ang amin nga makakatuwid ta Mount Lamin aguyek ko sa lugan mo awang gasolina na boss tapos aguyek pa yung mato patay tayo dyan mga idol di ba nariga nga minsan nga ko DJ madi-DJ handbrake na agtingtingala nung katibato ko so dati bantayo na panunutak boss nga nagpitas pelagaya Hangkas day apo aya iti tayek na datoy let's not normalize it. Let's not normalize nga ko. Of course, di kita makakita kada tayo, di kita anak tayo, di kita kakabagyan tayo. Ay mayat gayam mo sa rendeta. Isod tuman sa renteto no maminsan. Wano dito anak mo kun anak kayat ko tundo makilak agbalinag to nga driver iti gobyerno to sa red plate. Kalibre. Nagbalik na nganan. Bad role model kada kita anak mo, di ba? Di ka sa ubra bayad kaya di ubra ni tatang ko. Anak, di ko na ni sa DJ Petit Mesaya, DJ Petit Madi ay naduduma habang agaw-awid ay pag-usap ng mga DJ Lugan ti gobyerno bali mga school bus. Ay, para itulog ng bali mga kwa share a free ride. May kaya nubi. Hindi kami Sir Marlon
Marlon Sir Marlon. Pugya. Shout out to Sir Oo, Marlon. oo. Amo na yung red plate. Amo, nagbali mga kompetensya ni Sir April Ryan. Sir Marlon. Di ba? Ano di kasi dyan nga diba? Actually that thought DJ kay ada nga obraan ka napintas ngem DJ Madi DJ ang amayan natop no anat roll na DJ nga alugan. DJ thought mayat DJ context in context madi. Di ba kan example alang met nga dete lugan iti MDRRM nga adawang wang na kay pag-akot ka rin itong beng. Ti pay nakakatkatawa ko baka tayo napintas din yung lugar mga puro. Siyempre di gito yung kami mamahalin. Napipintas din sa Puraw kasi pagbali ng mga wedding car. Ang paunay. Wow! Wala na yung double ano basta ginawa mong wedding car yung ano ko. Wala na yung sasakyan ko. Pa. Sabi ko, Sir, wag kayong maglala. It's a privilege. Red plate. Susbiyo garapon. Diba? Kanahan lang na tayo doon, Glenn. Day problema ito kadigit yung red plate. At pa kami nagitay pero de los buenos apo ahang ko nga i-am-amin deto eh. Ngem, ada kami nagitay ambulansya. Kayo man, ado. Mapadalang ma-traffic dalang idol Glenn. Ano sa renda din. Ang uwang-uwang na pay. Ket red plate na. Ken may sapay. Red plate. Ken may sapay. Amo gayam ti Luganda, tan nakaawid da. For example, na tayo kwadan, tayo kaawid da. Tayo makaawid da siguro la. Iwang-wang da. Iwang-wang da. Tapno la ang makakwada ka din traffic. Or no, dati kasi kinunam to ti idol Glenn, DJ red plate, akit tapos naka-blinker, edi paano dala to checkpoint din. Yeah, I think dati may sa ambulansya, ito'y Metro Manila, nga uri naka-blinker, naka-red plate, ang nakita, at sinanat MMDA, kasi nga, bawal, DJ naglaan na pa ikat di. Asa dapat DJ ko, DJ talo ay dati crossing ay talo da. Upat da. Nga nakawangwang da amin. Sino ti umuna? Ambulansya, DJ. Ay, dati paana. VIP, ambulansya. Police. Kan force multiplier sa tsaka niya na i-check. Ano may isa? Well, dapat upat DJ eh. Sino ka natiwan? VIP, BFP, PNP, Tipo ambulansya. DJ hospital. Ay, one. Anak ko muna i-jay. Sige, anak tungwat mo. Kaya DJ mamatay alang mga presidente. Sin? BFP at umuna i-jay. Ay, BFP gayam. Well, kasi ano ti maisalbar na kabiyag. Kaya sa di may isa nga ambulansya. Ang saro naman dito bebe ni BIP. Haka na oran matayan. Ni BIP? Biya mo na. Well. Awang gayang bombero nga mo. Bombero kasi ano ti salbar na kabiyag, no? Tapos pagaringan na uram. Ano pa? Kit naka-red plate damit amin ko na mo. Ba't da nga red plate? Well, kanda naka-red plate damit amin mga idol. No? So, which is which? Kani? Kung di sumbat ko, di una nakat din dyan na yun. DJ VIP. Ambulansya. Which is Ronggayam. Di ba? Di umuna siguro kumamadya ka tricycle kasi. Tricycle? Ape ko na. Kasi kaya sumingit. Iso na po tinatutuloy na duman. Pero de los buenos. Ano na yun? Nakamotorsiklo. Amoy, di kaya ayik di kaya duman. Di kaya ada yung either bombero basta di nakatarata na yun. Siyempre emergency. Ada sumurusuro no? Surutom na yun. Kita mo ka tricycle. Kurong-kurong. Ay sus Ginoo aya. Hanga porket ta naka-red plate. Gamamuya po DJ ag tailgating di kasi surutom DJ. Bawal? Nga tayo bawal mo kidding. Dete dakkel ti chance mo nga tayo i-risk mo DJ. Biyag mo aya. DJ baka madisgrasya. What if aga preno ni ambulansya? When? DJ ti consequence na, di ba mga idol? Yan kasunod doon eh. Kas magarigan pamilya. Pamilya nga. Pamilya tila aksidente ko makasjay. Are they allowed? Nga? Nasumurot ka DJ ambulansya? Kasi ka paspas madi aya, madilat ta. Hindi kayo lato dyan ta ambulansya dito hospital. Hospital na.
Apay anya ti may tulong mo detan no paspas ka ta. Subay awan Tapos game ti Mandina no isuman ti usarom di Jared Plate mon nga mapan pagresponde kadetay mismo ka pamilya mga idol which is Madi. Ay, nanto pa iti istorya kada kayo issue deto yung mga idol. Issue! Okay? Isang sarunami doon ka na idol ngayon. Kalpasan na ito yung apang malagyan. IFM News.